Hello mga katropa, it's me again, Jarin Kagiwa, and welcome to my vlog. Nakatikim na ba kayo ng onion pasta? O ang tinatawag nilang pasta di bayambang? Kung hindi pa mga katropa ay tara, punta tayo dito sa Paseo de Hermanos. Located sila sa Quezon Boulevard, Countryside, Bayambang. Malapit lang sila mga katropa sa Emmanuel's Way Educational Institution. Sa Paseo de Hermanos mga katropa ay nagsaserve sila ng pasta, ng pasyo di silog. Meron din silang mga pasyo specials mga katropa. Meron din mga pancit solo, grilled, mga soup o mga may sabaw. At syempre meron din silang mga dessert, snack at mga pabilao. Kaya tara mga katropa, pasukin na natin to at tikman kung talaga nga bang masarap ang kanilang mga foodies. Pagpasok natin mga katropa ay talagang maaliwalas at malinis ang kanilang lugar. Kasama ko pala dito si Ronan's Adventure, pati na rin si Jans Montemayor Vlog. At andito rin pala si Dora the Explorer, ay Joshua the Explorer pala. Pagdating namin dito ay may mga order na halo-halo, di ba? Yumminess! At eto na nga mga katropa, dumating na ang ating mga orders. Ito ang Pasyo Seafood Mix na sobrang sarap. May tahong, crab, pusit at saka hipon. Ito naman ang kanilang Pasyo Carbonara na sobrang creamy with cashew nuts on top at syempre may kasama pang toasted bread. Meron din silang Pasyo Pesto Pasta na napaka-yumminess promises. At meron din silang signature na pasta de bayambang, ang onion pasta. Ang bayambang kasi isa sa mga produkto nila ay sibuyas, kaya naisipan nilang gumawa ng kanilang sariling produkto, ang pasta de bayambang na may sibuyas on top. Sila din pala ang gumagawa ng mismong pasta noodles, kaya talagang fresh na fresh. Yumminess promises. Meron din silang clubhouse mga katropa, kung saan ang laman ay may ham, egg, cheese at lettuce. Meron din tayo ditong sizzling sisig mga katropa at syempre ang ating panulak, ang iced tea. Kompleto na ang ating mga order mga katropa, kaya atak! Kainan na! Ang Paseo de Hermanos mga katropa ay isang restaurant at the same time ay bar and cafe. They also cater special event like meeting, birthday at marami pang iba. Nagbubukas po sila mula Lunes hanggang Linggo, 10 a.m. until 11 p.m. Kaya itry nyo na dito mga katropa. Talagang yumminess promises ang kanilang mga foodies. Ang location po nila mga katropa ay sa may Quezon Boulevard, Countryside, Bayambang. Solid ang kanilang mga pagkain mga katropa, lalo na yung mga pasta nila kasi sila mismo ang gumagawa ng pasta noodles, kaya fresh na fresh. Kaya mga katropa, tara na dito sa Paseo de Hermanos Restaurant and Bar Cafe. Muli maraming salamat sa Paseo de Hermanos and syempre kay Sir Albert at sa kanyang mga staff. Talagang napaka-yumminess promises ang kanilang mga foodies. Kaya mga katropa, like, follow, and share na rin itong video at syempre pwede kayo mag-comment or magpa-shoutout dito sa ating video. Hanggang sa muli, maraming salamat mga katropa. Paalam! This is Jarin Kagiwa Vlog, ang iyong poging taga-food balita. Yumminess!